tayo ng album ng BTS. Dumating na, guys. Let's see what it's inside. Okay. Ayan. Cutter. Ayan. Tapos, thank you pala sa NCAT Philippines. Lagi ako bumibili dun sa mga BTS album. Ito na. Tapos, cutter. Diba? Ito. Tignan natin. Tingnan. Ba naman yan? Thank you sa NCAT Philippines. Wow! Dark and Wild. Dark and Wild. Yung pang-apat nila na album. Dark and Wild. Tingnan natin. Slide lang tayo. Yan na. Tingnan natin. Dark and Wild. Dark and Wild. See. Dark and Wild. Ano ba ba? I don't know how to open. Ayun. Oh my God. Gusto ko din tong Dark and Wild. See? Ito. See. Tignan natin, Dark and Wild. Okay, una yung lahat sila, OT7. Tapos si Rap Monster. Tignan natin. I Wanna Be Loved So Bad. Oh my God. Next. Suga. Love Turns to Anger. Huh? Then, si Jin. My love ain't going nowhere. My love going nowhere. Next. Si J-Hope. My heart is full of you. Tama. Tapos, si V. You're the only one I need. Ang cute nila dito. I promise I love you however painful it would be. Si Jimin. Tapos si Jungkook. Why don't you love me like I do? Tapos yung tracklist ng Dark and Wild. Tracklist ng Dark and Wild. Tapos, diba? Wow! Si RM. Ang cute niya. O, diba? Tapos yan. Yan. Tapos si Suga. Suga naman. Si Jin. Hello, hey, hey. Ganun yun yung wear up. Tapos si Jin. Yun.
J-Hope. Ba't ganun iba ang mga buhok nila? J-Hope. Si J-Hope. Tapos si V. Si V. Diba? Si V. V. Si Jimin. Siya yung may abs, yung pinapakita niya noon yung dun sa Tukol First School, yung yung No More Dream. Tapos yun, tapos ito, si Jimin. Tapos si Jungkook. Tapos ano ito? Ay, may kwan na naman ako. Ay, si J-Hope! May photocard na naman ako. Photocard ako, Dark and Wild. May photocard ako na Dark and Wild. Si J-Hope, tsaka yung lahat sila. Pati hindi binibigay sa akin si Namjoon. Chat. Malungkot. Tapos yung lyrics niya. Diba? Danger, yung kwan nila. Yung track 3. Track lyrics nila. 24/7. Tapos, Syrup Monster. Tapos, si Suga. Si Minyong Lee. Tapos, si Jin. Sino-shortcut na lang yung pangalan niya. Si J-Hope. Tapos, si V. Tapos, si Jimin. Tapos, si Jungkook. Tapos, that's sila. Thanks to and credit. Diba? Si RM at saka si V. Si Jungkook, si J-Hope, at saka si Jimin. Si Suga, si Jin. Tapos, ito, si Rap Monster. Hindi ko maintindihan. Sorry na lang, hindi ko maintindihan. Tapos, si Suga. Tapos, si Jin. Tapos, si J-Hope. Wait. Si V. Si Jimin. Tapos, si Jungkook. Tapos lahat sila. Yung producer, yung mga manager, ganun yung business, ganun. Yun lang po. Yan ang Dark and Wild. Tapos, isa siyang CD. Wanna be loved so bad. Yan lang ang meron. Yung CD, tsaka yung photocards, tsaka yung wow. Wow, ang
Napakaganda talaga ng Dark and Wild. Bye-bye guys! See you soon again!